Paano nga ba nagkaroon ng mga ginto sa Baguio? Alamin natin ang huwaga ng mga ginto sa Baguio dito sa kwentong Mina ng Ginto. Sa isang mayon sa Baguio na kung tawagin ay Sulu, naninirahan ang mga igorot na pinamumunuan ni Kunto. Si Kunto ay bata pa, ngunit siya ang pinakamalakas at pinakamatapang sa kanilang mayon, kaya siya ang ginawang pinuno ng matatandang pantas. Ang mga naninirahan sa layon ito ay namumuhay ng tahimik. Maibigin sila sa mga kapwa at may takot sila sa kanilang bathala. Unpaun ay nagbaraos sila ng kanyay bilang parangal sa kanilang mga anito. Noong panahong iyon, ang mga igorot ay naniniwala sa iba't ibang anito. Kung nagdaraos sila ng kanyaw, ay lingguhan ang kanilang handa. Nagkakatay sila ng baboy na iaalay sa kanilang bathala. Nagsasayawan at nagkakantahan sila. Isang araw, nagtungo si Kunto sa gubat upang mamana. Hindi pa siya lubusang nakakalayo nang nakakita siya ng isang uwak. Nakatayo ito sa isang landas na kanyang tinutuntun. Karaniwan, ang mga ibon sa gubat ay mailap, ngunit ang ibong ito ay kaiba. Lumakad si Kunto palapit sa ibon, ngunit hindi ito tuminag sa pagkakatayo sa gitna ng landas. Nang may iisang gipa na lamang siya mula sa ibon, bigla siyang napatigil. Tinitigan siyang mainam ng ibon at saka tumango ng tatlong ulit saka lumipad. Matagal na natigilan si Kunto, bagamat siya'y malakas at matapang, nakaramdam siya ng takot. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin ng kanyang nakita. Hindi niya na ipinagpatuloy ang kanyang pamamana. Si Kunto ay bumalik sa layon at nakipagkita sa matandang pantas. Ang sabi ng isang matanda, "Marahil ang inyong ibong nakita ay sugo ng ating bathala. Pinaaalala sa atin na dapat tayong magdaos ng kanyaw. Kung gayon, ngayon din ay magdaraos tayo ng kanyaw." Ang wika ni Kunto. Ipinagbigay alam sa lahat ang kanyaw na gagawin. Lahat ng mamamayan ay kuminos upang ipagdiwang ito sa isang altar sa isang bundukan. Ang mga babae sa layon ay naghanda ng masasarap na pagkain. Nang ang lahat ay naghanda na, ang mga lalaki ay muli ng isang baboy ramo. Ang baboy na ito ay siyang iaalay sa kanilang bathala upang mapawi ang galit kung ito man ay nagagalit sa kanila. Ay ang baboy ramo sa altar na ginawa nila sa itaas ng bundok-bundukan. Anong laking himala ang nangyari? Nakita nila ang baboy ay napalitan ng isang pagkatanda-tandang lalaki. Ang mukha ay kulay lupa na sa katandaan ay halos hindi na siya makahupo sa kahinaan. Ang mga tao ay natigilan. Nanlaki ang mga mata sa kanila. Sila ay natakot. Maya-maya ay
nagsalita ang matanda at nagwika ng ganito. Mga anak, tumagsilapit kayo. Huwag kayong matakot dahil sa kayo'y mabuti at may loob sa inyo ang bathala. Gagantimpalaan ko ang inyong kabutihan. Lamang ay sundin ninyo ang lahat ng aking ipagbilin. Huwag kayo ng isang tasang kanin at ilagay ninyo rito sa aking tabi. Pagkatapos, sukluban ninyo ako ng isang malaking palayok. Ipagpatuloy ninyo ang inyong kanyaw. Pagkalipas ng 3 araw, bumalik kayo rito sa pook na ito. Makikita ninyo ang isang punong kahoy na kahit minsan sa buhay ninyo ay hindi pa ninyo nakikita o makikita magpakailanman. Ang bunga, dahon at sanga ay maaari ninyong kunin, ngunit ang katawan ay huwag ninyong gagalawin. Huwag na huwag ninyong tatagain ang katawan nito. Pinupad naman ng mga tao ang pinagbilin ng matanda. Pinagpatuloy nila ang piyesta. Pagkaraan ng 3 araw, bumalik sila sa puok na pinag-iwanan sa matanda. Itiniyas nila ang palayok at gaya ng sinabi ng matanda. Nakita nila ang isang punong kahoy na maliit. Kumikislap ito sa liwanag. Liwanag ng araw lantay na ginto mula sa ugat hanggang sa kaliit-liitang dahon. Nagsigawan ang mga tao sa laki ng galak. Si Kunto ang kauna-unahang lumapit sa punong kahoy at pumitas ng isang dahon. Pagkapitas sa dahon, ay nagkaroon kaagad ng kapalit ito, kaya't nag-ibayo ang tuwa ng mga tao. Bawat isa ay pumitas ng dahon sa loob ng maikling panahon. Yumaman ang mga taga-suyok, ang dati nilang matahimik na pamumuhay ay napalitan ng pag-iimbutan at inggitan. Ang punong kahoy naman ay patuloy sa pagtaas hanggang sa mga dulo nito'y hindi na maabot ng tingin ng mga tao. Isang araw, wika ng isang mamamayan. Ay, taas-taas na ng puno. Hindi na natin maabot ang bunga at dahon nito. Mabuti pa'y putulin na natin ang mga sanga at dahon. Ang unay paghati-hatian natin! Kinuha ng mga lalaki ang kanilang mga itak at palakul. Ang iba ay kumuha naman ng sibat. Tinaga nila ng tinaga ang puno at binungkal ang lupa upang lumuwag ang mga ugat. Malapit na mabuwan ang punong kahoy ay kumidlat ng ubod talim. Umulog ng napakalakas at parang pinagsakluban ang langit at lupa. Ang punong kahoy ay nabuwal, nayanin ang lupa at bumuka sa lugar na pinagbagsakan ng puno. Isang tinig ang narinig ng mga tao. Kayo ay binigyan ng gantimpala sa inyong kabutihan. Ang punong ginto upang maging mariwasa ang inyong pamumuhay. Sa halip na kayo higit na magkibigan, kasakiman ang naghari sa inyong mga puso.
Hindi ninyo sinunod ang aking ipinagbilin na huwag ninyong sasaktan ang puno. At pagkasabi ng mga katagang ito, sa harap ng mga tao sa suyok, ang puno ay nilamon na ng lupa. Mula nga noon, nagkaroon na ng mina ng ginto sa Baguio at nakukuha lamang ito sa pamamagitan ng paghukay ng lupa.